morning. Kahapon hindi ko na continue yung vlog kasi maghapon kami sa sa town ni Holly. And then after Are you dropping us off there? Yeah. Let's go. Palisin muna natin yung mga bata. Oh, you don't come home. Yeah, you can. We'll get it's open 8 o'clock. I don't know when the shop opens. Oh, the uniform. Yeah, they're open now. Remember? When it opens Tuesday, Wednesday, Thursday. Open si Jan, ihatid niya si Holly kasi bibilan niya ng sapatos ang ating Holly girl kasi yung sapatos niya ay bumigay na. So kahapon kasi, nang wala sa isip ko na kailangan ko palang bilan ng sapatos si Holly. And then hindi ko rin naman siya kasama so hindi rin kasi kailangan ng sukat ang paa niya. So si Jan sa kanya mag-atid today, tapos yung boys mag-school bus. So yun nga, kahapon, Mother's Day, plano sana magdi-dinner kami sa labas pero sa sobrang pagod ko sabi ko wag na lang. So ang ginawa nila ay nag-take away ng love you, Lisa Nandler. Love you too. Listen and learn. Love you, Lisa Nandler. Okay. Bye. Yeah, then slide it on. The what? What's that smoothie? That's the breakfast one. Sino pagawa ng smoothie? Banana, raw oats, yogurt, half milk, teaspoon peanut butter, optional half teaspoon, yeah, for the ham as well. Add all ingredients, blend until smooth, pour into glass and enjoy. Yum yum. Okay. Nakalis na ba lahat? So what? Oh, I don't know where's your shoes at. Outside? Here? What did you use yesterday? It's high school yesterday. Ay, Sunday pala kahapon, di ba? Ano na ako guys, gulong-gulo na kasi halos everyday wala kami sa bahay. Lalo kaming activities ng mga bata, Saturday, Sunday, during the week trainings, dance lessons, so walang pahinga. And kagabi, yun nga, sabi niya, magdi-dinner daw kayo for Mother's Day. Sabi ko, ayoko kasi pagod. Sabi ko, gusto kong matulog. So, natulog ako maaga. Ang ginawa nila, nag-order sila na nandito pa yung mga boxes. Ayan. Nag-order silang pizza. Tira ko na ni Jan yung dalawa. Yung tira dito, yun ang baon nila ngayon. See you, Scott. Love you. Tapos, syempre, ang Holly girl gusto niya is yung chicken na buffalo wings. So, yun yung kinain niya. Hindi pa dinala ni Jan yun. So, yun nga. Yung habang si Holly nasa dance lesson niya, ako naman ay pumunta ako ng Kmart, Marketplace, Big W. Tapos may mga shop kasi dun sa Marketplace. Pero wala naman ako nakuha. So, inuna ko sa Kmart. Ito nakuha ko sa Kmart, guys. Ito yung jars. 6 na jars. Para sa oats. Pag nag-overnight oats ako or chia seed. And ito, para to dun sa shop ko. Speaking ng shop ko, guys, hindi pa ako nakakapag-live. Ang dami nating products na skincare, tapos mga drinks. Hindi pa ako makakapag-live kasi nga paano saan ko siya ipapasok sa oras ko kasi wala ako lagi dito. Tapos ilang araw din ako walang vlogs kasi wala, hindi na kaya ng oras at kailangan natin matulog. So itong nabili ko sa Kmart. Then nag-grocery ako after habang hinintay natin si Holly. And hindi ko pa nga nailagay sa sa mga kanilang lalagyan kasi pagod na pagod. Kaghapon ramdam ko yung pagod. So, natulog ako ng maaga. Ito yung mga napamili natin. Hindi ko na kayo nasama din. Kasi, wala akong plano sanang mag-grocery. Kasi ngayon ang grocery ko Monday. Nandun na lang din naman ako. Sabi ko, mag-grocery na ako. Ang ending, wala akong dala nito. Wala ako nito. So, nilagay ko lang to sa cart. Tapos, sinalamsa ko sa sasakyan ni Jan, doon sa likod. Kung saan nakaupo si Holly, doon ko muna nilagay. Tapos kahapon, pinano ko sa mga bata ko, ilagay niyo sa bag. Tapos ilagay lang dito sa kitchen. Ako nang bahala. So, yun nga ang ginawa.
Ang nilagay na lang nila sa ref is yung mga like chicken, sausages, yung mga ano na, pambaon-baon like ham and smiley frites. So, bumili tayo ng mga fruits kasi paubos na yung fruits. Banana, cucumber. Ito yung gusto nilang Pringles, yung original. Ayaw nila yung may ibang like yung green, blue, ayaw nila yon. Then, etong chips na kettle na sea salt. Ito yung, ito yung kiwi guys na golden. Mas masarap daw to kaysa dun sa binibili kong green. So, na-try na to ng mga bata. Yung gusto nila to, mas pricey lang siya compared dun sa isang kiwi. Then, pomegranate, dalawa. And etong rock melon. Ito, hindi nila linagay sa, buti hindi nalanta. Yung ating spring onions. Ito na muna. Tatlong corn. More cucumber. Dalawa pa. Bali, tatlo sila. So, diba, nagdikit-dikit na sila. Spring onions, ayan. Celery. Snow peas, is it? No. Harvest snaps. Yes, snow peas to, diba? Ayan. Salt and vinegar ba to? Yes. Si Sa kasi favorite niya yung salt and vinegar. And sweet baby Ray's na buffalo wings. Kasi gumagawa rin ako ng buffalo wings pag may time ako. Kasi si Sa at si Holly, gustong-gusto nila ang buffalo wings. At saka ako gusto ko rin. Then, Pirino red na malilit na kamatis. Pinky lady. Okay, ano pa? More chips. Ito yung Cheetos. Ito yung veggie straws. Ayan. Apples, yung green. Meat. Then, bumili ako ng sardo. Ang bala ko sana kahapon din, gagawa ko ng yung may burrata. Kasi hindi na kinaya ng ating katawan. As in, natulog ako maaga. And, navel na oranges. Popcorn. Favorite ni Kuya na Arnott na raspberry shortcake. So, bumili ako nitong 4. Then, merong Coke dun sa karne dyan. Hindi na nila binaba. Or baka nasa garage. Yung nasa box. Pero meron pa ditong isa yung nasa bottle naman. Coke. And ito is kale. Meron tayong kale. Ito ang sarap ng grapes na green. Sobrang crispy niya. Ang tigas. Yan ang gusto ng mga bata. Onions. And pumunta ako ng Asian store. Doon sa ako bibili ng garlic kasi mas marami yung garlic doon. Kaso sarado sila kahapon. Lime. And pinya. And then, ano pa? Meron pa ba? Wala na. Anong laman dito? Binuksan nila yung malaking Doritos. Ayan. Binuksan na nila. Malaking Doritos. Tapos, bumili ako ng chicken. Shibachi. Kasi gusto ni Jan to. Ayan. Chicken. Tapos yung ham. And smiley frites. So, yun yung nilagay nila sa ref. And, ano pa bang nilagay? Eto. Cream fresh. Dito kasi dinidip ni Holly yung Doritos. Gustong-gusto niya yung combination. And eto yung burrata natin. And lemon. Meron din tayong lemon. And etong pork. Scotch pork to. Pang roast. Pero ang gagawin ko dyan ay mamarinate ko siya sa kalamansi. Kasi meron tayo ditong kalamansi na bigay sa atin ni Ray's. So, gagamitin ko na yun kasi nung kailan pa yun. Last week o 2 weeks ago pa. So, kailangan ko siyang gamitin. So, yan yung napamili ko kahapon. And jasmine rice. Ayan. The other day, nag-shopping ako. Wala silang ganito. So, ang binili ko is yung 2 kilos lang yata. Eto. Ilang kilos ba to? Yeah, 2 kilos. So, meron tayong 7 kilos. Okay, put away ko lang to.
Okay, put away lang natin ito. Anong oras na? 8! Sakto, 8 o'clock. Ako tayo put away. Pakita ko sa inyo yung bigay din sa akin sa kahapon, nung pag-uwi namin. Meron siya sa aking card, and meron siyang ginawang ganito. Ayan. Charm. So, sabi niya, bahala ka na, mami, kung saan mo siya ilalagay, but yan yung ginawa ko sa school. Ang cute din. Tapos, ito yung card niya. Happy Mother's Day. Tapos, nag-drawing siya yung parang yung ocean. Tapos, ito yung lighthouse. Hindi ko lang kung makikita yung walang color kasi. Tapos, meron siyang pa-flower dito. Hearts. And message niya, Happy Mother's Day, Mom. Hope you have the best day. Love you lots from Sa. Ayan, best mom. Nakalagay. Yan yung card niya. May pa-flower. Ayan. Tapos, ito yung sinasabi ko sa inyong may lighthouse. O, diba? Ang ganda rin ang drawing ni Sak. Tapos, may pa-waves. Ayan. And ito yung ginawa niya raw sa school. Si Kuya, ang bigay sa akin ni Kuya ay yakap at halik and Happy Mother's Day, Mom. So, wala siyang ginawang card for Mommy. Pero okay, gano'n naman talaga si Kuya eh. Ano siya, hindi si Kuya showy, pero alam ko mahal na mahal ako ni Kuya. Kasi sabi niya, sorry Mom, I didn't make you card, but I love you so much. Diba? Pag ganun si Kuya, sobrang ramdam ko yung ano ni Kuya. Tapos yumakap siya sa akin. So, thank you, kids. Okay, put away ko ng mga, tingnan mo, naluluhan naman nung sinabi ko yung, sabi ko, nag-sorry si Kuya, tapos sinakap niya ako ng maigpit na say, I love you so much, Mom. Oh, alright, put away. Tapos mag-edit. Imamarinate ko yung pork, tapos mag-edit ako. Tapos si Jan, ang gagawin ko ay, i-roast ko lang sa kanya yung chicken. Then, yan, yun ang aking gagawin. Mag-edit tayo kasi wala akong vlog for how many days na. It's the same old story being told inside my head. So, ito na lang yung rice na natitira sa amin. Hindi na ito makasay ng isang saing. So, i-transfer ko na ito. Yung rice namin is Coles brand. Dati, ang lagi kong binibili ay yung sa Asian, yung mga like from Thailand. Kasi yun ang masarap na na jasmine rice. Pero natikman ko to, okay naman siya. Kasi minsan sa Asian store, laging sold out din sila dun sa brand na gusto ko. Kung maalala nyo, nung pumunta tayo noon, wala sila eh. So, simula nun, eto na yung ating rice. Hindi siya ganun kaputi dun sa dati kong binibili. Pero buhaghag siya. Gusto ko kasi sa kanin buhaghag. Pero si Kuya tsaka si Sak, gusto naman nila yung medyo moist. Eh, ako yung nagluluto. So, ako yung masusunod ko anong gusto ko ng rice. Pero minsan, pag alam ko naman, hindi na rin kasi ako ma-rice. So, ngayon, ang ginagawa ko, dinadamihan ko na lang yung tubig para moist yun. Pero pag nagpa-fried rice kasi ako, pag naubusan ako ng yung pang-fried rice kong rice, meron ako dito, eto siya. Ito yung ginagamit ko ngayon. From India naman, to product of India. Extra long grain. Ayan. So, ito yung ginagamit ko pang fried rice natin. Kasi maganda siya eh. Buhaghag to eh. Alright. Lagay na natin to. Diba si Jan yung naghatid kay Holly kasi bibilhan niya ng sapatos. Bibilhan niya rin si Holly ng stocking or leggings. Leggings bang tawag doon? Stocking yata for school. And bibilhan niyo ni Sak sa school. Ay, ni Jan sa school kasi may specific silang kulay kung ano dapat ang gagamitin ng mga bata sa school. Yung pagka-blue ba?
So, dadaan yun si Jan after niyang drop or isasama niya si Oli doon para masukat niya din. So, okay na yung ating rice. Hindi siya puno, pero okay na to. And eto, pinatungan ko kasi umaangat yung apple. Ayan. Umaangat yung apple, so kailangan niya ng pabigat. Binababad ko lang siya. Ang dami na naman namin basura. Basura. Hinintay ko yan kasi gusto ko siya mababad bago ko siya i-rinse. Punta muna tayo sa live selling ko kasi inayos ko yung live selling ko din. Pero hindi nga tayo nakakapag-live. Meron pa ako dito mga box na hindi pa dito na ilalagay. Inayos ko yung mga dumating noon na Korean products. Ayan yung mga Korean products natin. Sa mga naghahanap. Ano pala yan? Philippines. Halo-halo na siya. Ayan. Ayan yung ibang Korean. And dito. Ayan. Baka may mas patang kayo dyan na gusto nyo. Pwede kayo mag-message sa akin. Kasi nga hindi pa tayo nakakapag-live. Yan. Mga solwaso. Sigudal. Yan. Doon pa sa ilalim. Tapos yung skin food. Ayan, meron din tayo dyan. Ayan, mga Korean na yan. Korean Anwa. Meron din dito. Ayan yung mga vitamins. And yung ating Tapa Flakes. Nandoon na sa taas. And more Korean. Ayan. More Korean products. Ito, ganda to. Ayan. Pag naglalagay kayo ng mask, yung sheet mask. Ayan, maganda siya. Tapos medyo malamig. Ilagay nyo yan sa ref. Then, nandito yung ating mga like Stroke, Skintific, and yung foundation ni Tiviant. Ayan, yung mga lipstick. Halo-halo na. Then, dito mga damit. So, hindi pa kasi ako tapos. So, pakonti-konti inaayos ko siya. Ayan, ang ganda nitong Medicube na to, guys. Tapos, itong si Elso. Ganda niyan, lalo na sa may mga blackheads, whiteheads. Ay, papalambutin yan. Tapos, gamitan nyo nitong pang script niya. Yung parang, ano siya, tool siya para matanggal yung inyong mga dry skin, blackheads, whiteheads. So, yan. So, kung gusto nyo, pwede nyo akong i-message. Message nyo ako, guys, pag may gusto kayo dyan. Okay. Okay na to. I-rinse na natin siya. Too shy to straighten up my bones and be a man. I gotta tear this wall apart to let you in. My friends say the time's running out, so take the chance. Make a move, 'cause the store won't stay open till the end. And meron pa pala ako ditong fruits. Ito yung tinanggal ko doon sa fruit basket namin. Ito kasi yung orange, hindi masyadong gusto ng mga bata. Medyo maasim kasi. So, pinalitan ko siya ng navel orange. Yung navel kasi, last time nung nag-grocery ako, kaya ito yung kinuha ko, wala sila. Kaya, yun. Ako na lang kakain ito. And meron pa ako dito yung isa, rock melon. Or cantaloupe ba ito? Rock melon ata. Ito, yung mga boys, well, yung kids, ayaw, hindi sila mahilig dito. Kami lang naman ni Jen ang mahilig dito. Pero hindi ko muna siya kinat kasi wala na akong space sa aking fridge. So, dito muna yan. Ako lang naman at saka si Jen ang kakain yan. Ngayon, ito na yung gagawin ko. Ang paglilinis. Yung oras ay sobrang bilis. Mamaya niyan. Ilang oras na lang aalis din ako kasi nga si Holly, di ba, may dance.
magluluto pa ako, magba-vacuum o ano na yung editing natin. Parang hindi ko na naman yun ma-i-insert. Kaya pasensya kung hindi tayo masyado nakakapag-upload kasi kita nyo naman yung aking mga ganap dito guys. Anong oras na? My God! 10:30 na! 10:30 na! 10:30 na! Kanina 10:15 sabi ko, diba? Ngayon 10:30 na. Ang bilis ng oras. Okay. Hugasan ko na to at linisin ko na yung mga kalat ko dito. And meron akong basil na nilagay sa labas. Binili ko siya wala sa paso. Tapos, nilagay ko lang siya sa paso. And ayun, nag-usbong na siya. Nasa ano kasi siya? Nasa plastic. Tapos, ano ba yun? Nalanta siya. Kasi nilagay ko lang siya dito, tapos may tube ng konti. Nalanta siya. So, ang ginawa ko, nilabas ko. Tapos, linagay ko siya sa paso. Ayun, okay naman siya. Mama, ipakita ko sa inyo. Tapos na ako maglinis. And nakaligo na rin tayo. And yung kusina parang walang nangyari. Ayan yung itsura ng kusina. And nilabas ko yung ating chopping board kasi magcha-chop ako. Mag-marinate and ilabas ko na yung aking pork. Yung pork and yung chicken. 12:05 na. Sana matapos. And etong vlog, isi-separate ko kasi feeling ko ang haba na ng vlog ko. Kasi yung vlog natin kahapon, tapos meron pang ibang araw na kasama yung vlog natin kahapon tsaka yung kanina. So siguro ito separate na lang natin kasi mahirapan na naman ako mag-edit nito. Sobrang haba na naman. Kunin ko yung aking ito ba? Dito ko i-marinate yung pork. Gamit na gamit ko rin to. Yung maliit na lang siguro, no? Maliit lang. Okay, maliit. Kasi hatiin ko lang tong ating pork. Hindi ko siya ubusin. We'll see. We'll see. And etong kay dyan, i-oven ko to. I-preheat ko lang yung oven. Kasi lulutuin natin siya sa oven. Pwede man dito sa ating air fryer. Kaso, ang ingay niya. Hindi nyo maririnig. Kuha lang ng garlic. Unahin ko yung garlic kasi i-chop natin siya. Marinate ko saglit yung ating pork. Yung kay dyan, simple lang yan. Irarab ko lang siya ng salt and pepper and konting vegeta. Tapos sabihan ko siya kung pwedeng magluto siya. Mag-order na lang siya ng chips. Kasi kung magmamash potato pa ako, kaya pa ba? We'll see. Tawagan ko siya mamaya. Tapos yung kalamansi natin. Ay! Fresh ang... Hindi fresh. Ah, yeah. Fresh yung kalamansi natin na gagamitin. Hindi yung nasa bote. Kasi meron ako ditong concentrated na kalamansi. Okay din yun. Pero syempre mas maganda pa rin yung fresh talaga. Ay, masarap din yun sa kusido. Magtira ako para sa kusido. Okay na yan. Masarap din itong gawin na pork steak. Iba yung gagawin ko. Yung toyo, ano lang to guys. Toyo. Maraming paminta. Tapos yan, bawang. Tapos kalamansi. Yun lang. Simple lang. Maganda ditong gawin na yung meat niya is yung may buto, yung pork chop. Kasi yung mga bata, ayaw nila yung may buto. So, ito na lang nang kinuha ko yung laman talaga. Para walang reklamo ang mga bata. Masarap nito yung pork chop eh. Tinuruan ko yung kapatid ko nitong maggawa. Ay, sarap na sarap siya. Si Ying Bicolana. Tumawag siya sa akin. Kasi sabi niya, ayaw niya raw mag-adobo. Sabi ko, gawa ka. Mas madali lang kaysa adobo. Ay, pwede ko itong i-marinate lang. Tapos, ilagay ko lang sa ref. Then, kuha-kuha na lang ako. Ah, pwede din. O, sige. Ubusin ko na to.
Joke lang pala, hindi ko siya ubusin kasi ang dami. Ayan. Hatiin ko lang siya. Ang dami niya. Guys, kunin ko yung kalamansi. Yung kalamansi. Ito yung kalamansi. Ugasan ko lang. So, 10 piraso to. Itong aking gagawin. Kasi yung iba gagamitin ko sa iba kong putay. Like yung ating yung may sabaw na isda. Kasi si kuya, di ba, kung maalala nyo, may nahuli si kuyang isda. Gusto kong magkusido. Yung snapper, ay, sarap nun. Eto pala, hinati ko na. Ayan yung kalahat. Ilalagay ko to sa freezer. So, ngayon, pipiga natin to kasama yung mga buto-buto. Tapos, etong balat, isama natin. Pero hindi natin isasama sa pagluluto. Imamarinate lang natin. Tapos, lagyan ko siyang toyo, magic sarap, or wala pala akong magic sarap. Hindi pala ako gumagamit ng magic sarap. Ang ginagamit ko ay Vegetaw, kaya konting chicken powder. So, yun lang. Tapos, maraming paminta. Hihimasin ko lang to. Ay, ang sarap. Gusto to ng mga bata, lalo na pag may toyo. Tapos maraming paminta. Ang oras ay ang bilis. Vegeta. Kahit ano naman, napampalasa nyo pwede dito. Then, the fun part is, eto. Uy, ang bango. Parang ako nasa bahay ni mama. Ang amoy niya kasi dahil sa kalamansi. So, pinagmarinitan ko nito. Yun ang parang papakuluan ko siya dito sa ating pinagmarinate. Tapos, pag natuyo, lalagyan ko siya ng avocado oil. Then, yun na. Prito-prito. Yun lang. So, yung kay dyan, mabilis lang naman yun. So, marinate ko muna to. Yung kay dyan, naman yung ating prepare. Pat-try din natin siya ng paper towel. Tuwaan lang natin siya dito para pumasok yung ilalagay nating pepper tsaka asin. And same din sa likuran, ganun din yung gagawin ko. Lagyan ko siya ng seasoning. Habang minamarinate natin yung ating pork and nakapag-saing na rin ako, i-unbox ko to sa inyo. In-order ko to nung ano pa guys, April 20 to. Dumating siya around May 2 or May 3. Kaso matagal lang siya nakuha ni John kasi lagi siyang busy. So hindi siya agad nakuha sa post office. And today, i-unbox ko na siya. So, hindi ko lang siya ma-unbox din after na makuha ito ni Jan sa post office kasi lagi kaming wala dito. Ito guys, yung ating bagong gamit dito sa kusina. Ito yung Nama. Nama J2 na cold press juicer. Ay, exciting! Meron akong mga tiningnan na iba pang mga review bago ko to
bago ako na-convince na bilhin ko siya kasi medyo pricey ito. And galing siya sa US. US website to. Yung isang tinitingnan ko ay yung Euro. 400 ba yun? Kasi meron dito yun sa Australia. Kaso, wala sila yung kulay puti. Eto kasi puti yung kinuha ko. And bagay siya dito sa aking mga gamit sa kusina. Yun nga lang, medyo pricey siya. So, from the box, another box. Wow, ganda naman ang packaging niya. DHL siya, dineliver. So, paano natin ito bubuksan? Ang bigat niya, ha? So, meron na tayong bagong gamit ulit dito sa ating kusina. Oh, okay. Tapos, okay, paano ba ito buksan? Baliktad ata. Wait lang, baliktad. So, marami sila iba-ibang klaseng juicer. Ito ata yung, ano nila, hindi to yung bago. Mayroon silang bago is yung mas maliit dito. Saan hindi ko siya malaglag, no? Ito, tama. Dito natin siya bubuksan. Ay, ang ganda ng package. Ayan siya, guys. Exciting. A warm welcome from Nama. So, madami siyang boxes. Meron siyang 4 ba to? 4 na box. 1, 2, 3, 4. So, first box, juice container, pot container. So, ito yung container para dun sa pot. Ay, meron siyang pa-dust bag. Ay, ang ganda ng packaging nila, ha? Oh my, ayan. Ayan siya. Malaki siya, ha? Ilang ml ba to? 1,000. Tama ba ang mata ko, guys? Ay 1,750 ml. Ayan. 1 down. Next. This one is coarse strainer. Ito yung strainer niya. Yung parang mesh. Yun lang, paano natin ito i-assemble. Okay. So, next, ano to? Base. Ito yung base. Ang maganda dito sa Nama, ano siya, guys? Hindi siya bulky. So, tamang-tama to sa aking kusina. So, merong, ito yung saksakan niya. Hala, kailangan kong adapter. Yes, kasi yung saksakan niya, hala. So, hindi pa pala natin itong matitesting. Kailangan ko ng adapter. Saan tayo? Hala, bili ako sa Bunnings. Ay, ang bigat nito. Ayan, white yung kinuha ko. Mayroon silang black. Ay, wag ka. Diyos ko, yung layo ng pinanggalingan mo. Ayan, mabigat. Ayan yung base niya. Next. Meron din sila yung kung gusto nyong gumawa ng inyong almond milk. Meron din silang gano'n na Nama brand. Ano to? Ano to? Hindi ko binasa. Chamber set plus quick start guide. So, may guide din siya. Meron siyang guide kung paano siguro natin siya i-attach. Oh, ayan siya. Ayan siya, guys. Oh, ano to? Bakit meron dito sa... Meron siya yung parang mesh, yung parang ganito. So, natin itong mabibitawan. Ayan, meron siyang ganito sa loob. So, hindi ko alam. We'll see. Ano pa? Wala na. Ayan. So, meron siyang start here. So, meron siyang Nama Quick Start Guide. Nama, yung kanyang guideline. And Nama Recipe Book. Ay, may recipe book siya. So, ngayon, and also, bumili rin ako ng
attachment na isa. Kasi, meron siyang attachment na exclusive lang dito. So, eto kasi, pwede tayong gumawa ng survey. So, exclusive lang tong attachment para dito sa J2. And, paano na itong buksan? So, sabay silang dumating. Kaso, hindi ko na mabuksan. Paano ba ito buksan? Ayun, dito siguro. Ang ganda ng ang box nila, no? Talagang secure na makakarating sa inyo ang inyong order. Ayan, attachment for your ice cream. Ayan siya, guys. So, pwede na akong gumawa ng healthy survey ng mga bata. Ayan siya. So, ngayon, kailangan ko na magluto kasi yung oras is tumatakbo. So, yan guys yung aking pinili bago natin, yun nga, bagong gamit ko dito ulit sa kusina. So, ano ko lang to, ilagay ko lang muna siguro sila sa sa gilid. Mamaya ko na to gawin. Kasi magluluto pang inyong ina. So, paano ba to? So, syempre dito to, ganyan. Kasi hindi pa natin ito magagamit. Mali, eto, dito pala to. Guys, meron ba ako nakita? Eto yung, buti sinay ko yung brush. Meron siyang eto. Ayan. Akala ko wala siya. Meron pala. And meron siyang brush na panglinis sa inyong mga dito sa etong mesh. Ayan. May hinahanap pa ako. Akala ko meron siyang kasama. Yung sa isa ba, dito sa gilid. Kasi etong isa is for juice. Yung sa ating, yung pinagpigaan ba? Pinagpigaan. Tinitingnan kung may kasama. Parang wala. Okay, mamaya na. Magluto muna ako. Okay, mamaya na yan. Dito muna tayo. Kasi kailangan ko na itong maluto. Kasi anong oras na? 1:20. Ayan. Tinanggalan ko na siya yung nilagay kong balat ng kalamansi. So, kulang ko lang siya dito. Then, pag natuyo na siya, ay, meron pang balat. Pag natuyo na siya, lalagyan ko siya ng avocado oil. Ganyan siya karami, guys. So, di ba ang dami? Kulang natin siya. Parang gusto ko pa siyang dagdagan ng paminta. Tapon ko siya para tapon ko siya. Okay. Kumulo agad siya. Ayan. Nagtubig na siya. Hindi ko siya nilagyan ng tubig. Pusa niya yan na liquid. Tapos pag natuyo na to, lagyan ko na ng avocado oil mamaya. Okay, dyan to. Lagyan pa natin na 12 minutes. Parang siyang pork steak, pero wala lang na sibuyas at walang Sprite. Simple lang talaga to. Malambot na yung aking pork. So, sinave ko yung juice niya para mamaya. Ngayon, lalagyan ko na siya ng avocado oil. Oh. Yung ating chicken, nag-brown na ba?
Okay na yan. Kasi mamaya, initin ko pa yung kaijan. I-off ko na to. Dagdagan pa natin yung kanyang oil. Mas masarap itong isabaw sa rice. Tapos, ibubuhos ko ito mamaya. So, ito-fry ko lang to. Then, ayan, mayroon ng ulam ang mga bata. Ay, ang sarap. Ang lambot. Mapaparami naman ang kain ito ng mga bata. Lalo na si Kuya. Ito yung rice. Luto na. Nalagay ko na pala yung sauce. Okay na to. Done. Mag-ready na ako kasi punta na ako ng school ni Holly. Pit ko muna pala to. Dito na si John. Yun ay kung natakot akong tanggalin itong chamber set na to. Kasi akala ko mali yung pag-twist ko. So ngayon, ayun. Sana tama. Ay, mali. O paano na? Lang to, iti-twist. Tinignan ko lang kasi kung ano yung set dito sa chamber na to. Kasi meron ako nito. And ito yung extra binili ko para sa survey nga ng mga bata na gagawin ko. Ngayon. Hindi ka pa marunong. Takot kang ayan. Ilalak lang siya. Okay. So, mamaya ko natuhugasan. Igilid ko muna. And eto, meron siyang ito yung hinahanap ko kanina. Nandito pala siya. Yung paglalabasan kasi dito yung juice. Tapos dito yung mga pinagpigaan ng juice, ng fruits. Ayan. Nandito pala siya. So, ganito ang magiging itsura niya. Dito to. Then, eto. Dito. Ayan. So, yung set na nabili ko, mas malaki yung ganito nila. Kasi yung isa na nakita ko is parang medyo mas maliit siya. And, yeah. And, eto ay may takip. Hindi ko alam yung isang set is mayroong takip. Eto meron. Okay, alis na ako. Luto na pala yung ating pork. Nilagay ko na dito sa microwave. Ayan yung pork. Ayan. Igilid ko lang muna yung ilagay ko na yan sa microwave kasi soya sauce naman yan. Hindi naman yan masisira. And malamig naman ngayon. Okay. Hugasan ko to mamaya or bukas. Kasi hindi pa naman natin to magagamit. Daling ko kaya to or tanungin ko si Jan kung meron siyang sakit para dito. Dito na pala ako nakapark sa school. Time is 3:11. 3:15 yung labas niya. And, i-check ko lang yung kanyang dance bag. So, eto na pala yung bag na gagamitin ni Holly. Dati yung laging ginagamit niya ay yung canvas na Elsa. Ayaw niya na yun kasi aside na pambata raw, pang baby raw yun. So, pag ginagamit niya yon, ang fini-face niya is yung likod nun. Kasi yung harap talaga nun ay si Elsa. Si Elsa raw ay para sa mga pang-baby. Hindi na raw siya baby. So, ngayon, ito na yung kanyang dance bag, si Smiggle. So, check ko lang yung gamit niya dito. So, meron siyang, ito, leggings. And itong top. Kasi medyo malamig na. Next month, winter na dito. And eto is sa Thursday niya pa to pero nilalagay ko na. Tsaka etong. Then yung shoes niya is dalawa.
Andito yung half, tapos yung pang-ballet. Tapos ito yung kanyang chairs. So, kompleto naman. May extra undies pa siya. So, update sa dance ni Holly. Nag-add ng another turns every Thursday. Kasi ito yung second quarter, diba? So, second quarter bagong bayaran sa kanyang dance. So, Monday, under 10 comp, tapos jazz. Then Tuesday, meron siya solo naman yun, yung one-on-one niya. Then Wednesday, wala siyang Wednesday. Thursday, meron siyang aerial, tsaka turns. Inad nila yung turns. So, bali dalawa na ang turns ni Holly every week. Then ballet. Then Tuesday, netball. Netball na training. So, yun yung schedule ngayon ni Holly sa kanyang activities. So, okay, kompleto naman to. May tubig siya. May dala naman akong tubig. Hintayin lang natin si Holly girl. Hi. This is what I drew. Today, stop polluting our ocean. Tama, oh God. And you have writing at the back. Stop polluting. Wait, it says Polluting. Polluting here. Stop polluting our oceans. I strongly believe that everyone should start to reduce and recycle all plastics because of these 3 reasons below. To begin with, 100,000 sea creatures die every year because of rubbish. Another reason is the Great Pacific Garbage Patch is so big it can be seen from outer space. Finally, people should stop throwing rubbish in the oceans because animals are choking or even dying. As you can see, the reasons above, we should all stop polluting our oceans by recycling and reducing plastics so the animals are safe. So what we're gonna do with this one? I got water in my bag. Huh? I got water in my bag. What do you mean water? Water. I mean, this is plastic. Put it in the recycle bin. Oh, recycle bin, guys. So tell the people, please don't put plastic in the ocean. Because it can just like this, guys. Can destroy That our... got stuck in a bottle. Alright. Okay. Let's go, baby. Money! Cha-ching, cha-ching. Humihingi siya sa akin pala na, ano na yan, mandatory sa kanya yan, $1 every Monday. Here, Yes. madam. Put your seatbelt, let's go. Salamat. You're welcome. Okay, put your seatbelt, Baba. So we These are can... the stockings. Oh, these are my shoes, Mom. Ayan yung bago niyang sapatos. And Oy. these are my stockings. How many? Oh, 2. 3. 3. Oh, yeah. 3 pack. Okay, very good. Ready na siya for winter. Last year, hindi siya yan gumamit kasi yung kanyang gamit is pants. Okay, ready? Hold on. Hold on. You have your seatbelt, Baba? Yeah. We had dancing today. Yeah, and then tomorrow pala, guys. So yun nga, meron si Holly maagang dance tomorrow. I-check ko sa teacher niya kung confirm yun kasi yung solo niya nag-ask na extra lesson. So sabi before school daw, so mas maaga yun, mga 7. So maaga tayo magigising, Baba. We have to wake up tomorrow early because if it's 7 or 7:30 your dance, we have to leave at 6 or 6:30. You have PE tomorrow, right? So no, it's solo. You're just I can just wear my PE. yeah, just wear your PE. Kasi yung solo niya tinatapos nila. So nung kahapon, yun din yung isa na lesson na ginawa niya. Kasi kailangan nang matapos yung solo niya. You have 6 dances, Baba. What? Yeah, ballet, turns, under 10, Wait, ballet, jazz, yeah. Aerial, jazz, solo, hip hop,
What? Under 10. Under 10? Did you say jazz? Yeah. Yeah, so 6. I had a cookie. That's why I got it from Kmart. See? Okay, what? Nothing. But I already ate it. Did it? Were you late at school? Yeah. God, I had to sign it. Yeah. Well, only up to our morning routine. Yeah. We do every day. It's I alright. barely got to do it. I didn't even write in it. Because I couldn't. Because we had to start straight away. It's alright, because So I Daddy had to called them already that you're gonna be late. Is that your bottle? Oh no, it's not. Okay, that's good. Your dollar? Yeah. Okay. Natid ko muna itong It's going now. So white. Yan na yung ating dancer. What are you on about? Nag-edit pala ako habang hinihintay ko siya, pero hindi ko naman natapos. Yeah? Your medicine. That way. Alright, let's go. till the end. Won't you tear my world apart? 'Cause I know I need a start. Ginagawa ko na pala yung baon nila para bukas kasi maaga kami tomorrow. Yes. To let you know when it's over, I will see what I've done. Let it go too soon. Oh, I'll be stronger if you just step right in. 'Cause I think I do want you next to me.